Beginner din ako sa Lazada, pero ipapakita ko step by step paano ka pwedeng kumita kahit hindi monetize. Ito mismo yung ginagawa ng mga affiliates at gagawin natin from scratch. Sa video na to, tuturuan kita kung paano maging affiliate sa Lazada at step by step guide sa pag-fill up ng 3-step verification information at pati na rin kung saan ito ipopost at kung paano ka magsimula kahit 0 followers. Okay, unang-una mag-sign up ka sa Lazada affiliate program. Ilagay mo lang basic details mo. Madali lang to at free. I-tap mo ang register now. Dito sa affiliate partner, dito mo makikita ang generated orders and tools and services. Then dito sa report or my report, dito mo makikita ang estimated income mo at ang conversion report. Balik muna tayo dito sa my account. I-click mo tong settings. Itong nasa upper right side. So, nandito na tayo sa my information. Open mo lang itong account information. Dito sa account information, mayroong 3 steps na verification information. Ang general info, payment info, at tax info. Ngayon, unahin natin itong nasa general info. Itong member type ay naka-auto-filled by the system na yan. Kaya skip mo na. Pati itong resident citizen. Then dito, of course, first name mo, the same sa ID card na ipipresent mo dito mamaya. Then family name and yung ID card number mo. And upload here your identification card or valid ID and ensure na kung ano yung personal identification card number na nilagay mo kanina, dapat yung din na valid ID ang i-upload mo dito. Then enter your address, the postcode area, the phone number. Please ensure that your phone number of your Lazada affiliate account is same number of your GCash account and your email. And here sa Lazada Affiliates Program Agreement Form ay pwede direct i-download dito ang form. After download, fill upan mo. After fill up, i-upload mo dito. At dito sa account type info, i-copy-paste mo lang ang URL or channel ng mga social media na kung saan kayo magpo-post ng mga product links. So proceed ka na dito sa payment info. Skip mo lang itong payment option dahil naka-auto-filled na to. Sa beneficiary name, of course, full name mo. And here's account number. Kung GCash ang bank name nilagay mo, enter mo ang GCash number mo dito. Then, bank name GCash. And dito sa bank account verification documents, kung GCash ang bank name mo, ay mag-provide ka lang ng screenshot mula sa GCash profile for verification. I-tap lang ito to upload at dahil maliit ito sa screen, ay naglagay ako dito ng malaking version para mas clear. Ngayon ay proceed naman tayo sa tax info. Kung wala ka pang business na naka-register sa BIR, ay no ka lang dito. Then itong issuing invoice to Lazada ay skip lang ito dahil naka-auto-filled na to. And here ay basahin mo na lang itong naka-insert sa lower left side. At matapos mo na ang account information, then proceed naman tayo dito sa marketing information. Dito ay ililink mo lang ang social media mo kung saan ka magpo-post ng product links. And here, upload the same profile picture you use on your social media accounts. Enter your address here and your email at phone number na same on your GCash account number and Lazada account. And maglagay ka dito ng self-description mo as affiliate content creator. And dito sa desired commission rate range, I suggest na kung beginner ka pa ay 3 to 10% muna para mabilis ka ma-approve at kung marami ka na followers sa social media, pwede mo na i-increase ang rate range mo. Pero nasa iyo pa rin kung ilang rate range gusto mo. And here, pick at least 3 categories preference. And here, kung wala pa kayo nakakolab na brands before, skip mo lang ito. Then review your information muna, then click submit. And that's all for account and marketing information. Ngayon ay proceed ka na sa pagpili ng product na pwede mong i-promote sa social media kung saan ka active. Pwede ka rin mag-search ng products na gusto mong i-promote. So halimbawa itong drone. I-click itong arrow na nasa upper right. Click ito. At ito. Ang kagandahan dito sa Lazada, meron silang naka-auto caption na. I-copy mo na itong caption link, then click ito. At dito natin siya sa Facebook i-promote.
I-paste natin dito yung kinapin natin kanina na caption link with the details ng products. Ngayon, kahit may auto-caption link na sa Lazada mismo, I suggest na pwede kang mag-additional content ng nakaka-hook na caption para panghatak ng atensyon sa mga viewers. Kung merong mag-click nito ng post mo sa social media at i-place ang order, ay automatic meron kang komisyon. Then next, pwede mo direct i-share sa story mo at sa Facebook groups mo para mas maraming viewers ang makakakita. Then post. Yun lang for today. Sana may natutunan ka. Simple lang to, kahit beginner. Kaya mong simulan agad. Kung nakatulong ito, i-like at subscribe mo na para mas marami pang ganitong tutorials. Sa next video, ipapakita ko kung anong products ang mabilis maibenta sa Lazada. Kaya make sure na nakasubscribe ka para hindi mo ma-miss. Thank you for watching!